So, ayan. Ayan. So, lalagay ko doon. May tinanggal kasi. Tinanggal. Yan, sa drawer. Marami pa din dito hindi ginagamit. Mga kan. Mga battery nito. Oh. Hello everyone, gagawa ako ngayon ng art piece using found objects. So ano ba yung mga found objects na yun? So etong mga nakita ko so nakatabi naman siya, so hindi naman siya nakakalat, pero ito yung mga hindi na ginagamit. Katulad nito, ito ay ito, hindi na ito ginagamit kasi nasira na. So nakita ko to doon sa drawer, nalagay ko ng mga anik-anik. Ito naman, so ito yung mga ayan, mga native na bracelet for maganda naman ito. Ayan, favorite ko to noon actually. Ang ganda. Diba, ang ganda. Favorite ko to noon, pero ayan, kasi medyo nasisira na siya. Pero tingin ko, kailangan lang itong ayusin ulit. So, parang gusto ko pa din siya. Ngayon ko lang siya nakita ulit. Hindi na nabubuko. Tapos ito yung sinasabi ko sa inyo, matagal na to. College pa ako nito, so ilang taon na ako ngayon. So, ito ay 2000, mga 2002, 2000, mga 1998, ganyan. Ayan, 2002, ganyan. Tagal na, di ba? Ayan, ito mga sira na siya. Pero, hindi ko na, hindi ko na, ayan. Ewan ko bakit may ganito ako. Limot ko na. May collection ako ng hole. May collection pala ako ng hole noon. Akalain. How many years na to? Diba? Tanda-tanda ko na, naipon na ko pa. Sabi ko pa. Ito siya. So, ito. Hindi ko lang mahilig mag-pack ng mga naglagyan ko ng bukta.
So, ayan na yung aking product. Finished product. Project. Ayan, di ba? Ang ganda. Ayun, ayun, ayun. Okay, so yun lang. So, sa susunod ulit, abangan nyo yung mga susunod ko pang project. So, yung mga trash to treasure. So, marami tayo niyan, mga basura. Marami ang basura dito. Marami akong mga itatapon na, pero yan, pwede pa naman magamit. Titingnan natin kung ano pa ang pwede nating gawin. So, ayan, yung ating found objects. Thank you for watching. God bless everyone.